Oo, papahulog pa. Yan. Alam niyo yung ginagawa niya. Madulas kasi yung tubig sa ano. Turuan kita paano mag-wash ng sasakyan dali. Para tayo. Papa Piolo. Uy, Benny. Naiwan ka na ng Benny mo. Bentot. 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 Papa Piolo. Yan, bumalik siya. Ayan. Tago mo naman yung bilbil mo pa konti. Ayan. Matakbo siya, tumatakbo. Tama mo na tatay mo. Piolo Pascual. Routine. Car wash boy. Yan gamitin mo sa Antipolo? Hindi. Isa. Yun na lang. May pangalan yun. Pangalan niya. Pangalan na yun. Ito naman si 50. Number 50. Yun naman si number 20. Parang ayaw mo. Yung literal na nagka-car wash. Dapat yung mga nagka-car wash, mga macho eh. Ba, palagay mo, di ba umacho sa ano? Palitan mo yung tiyan mo. Ano pa ba gusto mo sa tiyan ko? Ganyan na talaga yan. Inborn. Pero dati, parang Piolo Pascual yan. Talaga. Nung nakilala kita, naging ano na ako. Naging si... Ikot-ikot lang kami ni Benny. Benny, tot. Huwag yan. Takot sa asik. Yaka. Mahulog pa ha, mahulog ha. Ulit mo ha. Yan, dyan ka lang. Umalis. Pag umalis ka dyan, mahuhulog ka. Mahulog ka, pipisa ang ulo mo. Mapipisa agad ah. Papa, baka mahulog. Yan, hindi maano, taas yan. Diba? Dyan ka lang. Dyan ka pupunta. Malalagpok ka. Yan, hindi kakaros. Dinidilaan niya pa oh. Wala na sabon yan? Wala na. Kakarwash din siya eh no? Dila. Taga-puna. Sige, punasan mo. Sige, dilaan mo. Sige. Pamadulas pa ka, mahulog pa. Mahulog pa. Hindi mahulog. Alam niyo yung ginagawa. Sige. Ayaw mo ng basahan. Gusto mo dila. Ang dalas ng tubig eh. Ano yung basahan ko? Hindi ko alam sa'yo. Ayun, nasa baba oh. Yan ka lang. Yak, diri nag-kiss.